At ayan o, si Evie, siya ay hinuhuyam na dyan mga guys dahil atat na po siyang bumiyahe for today's video. Ayan o, siya ay nakasandig na lamang sa kanyang mama. Opo, for today's video dahil mahagkot din ngayon mga guys. Yung magalab shoutout kay Paddy Hubert na ngayon o, ang galing-galing niya mga guys. Napakahirap pala ng trabaho ng manulong dahil siya ay tumutukon sa tumutukon para hindi yung motor bumangga sa mga tagliligid ng kanipaan for today's video. Ayan o, kung mahina lang ang inyong katawan dyan, ako siguradong tatumbling na yung motor at pati yung mga pasaheros dyan kasi ang sulog-sulog talaga mga guys. Masulog yung tubig ng ng dagat ay basta ng sapa. Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down yo. Opo. And for today's video, pupunta po kami ngayon sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar, sa lugar po ng aking asawa, at doon po kami magpapasko mga guys for today's video. Maulan po dito sa amin at talaga naman pong grabe mga guys. Oh, ayan oh, may humalag na poste ng Norsamilco pero tuloy-tuloy pa rin po kami. Wala pong makapipigil sa aming pagdayo doon sa Barangay Bungliw dahil syempre kami manganganta doon at mamamasko doon sa mga tao. Opo, for today's video. At ayan na nga mga guys, para sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. Opo mga guys, for today's video, nandito na po kami ngayon sa bayan ng Lawang at papunta na po kami ngayon sa pier kung saan po doon kami sasakay sa bangkang di motor papunta sa Barangay Bungliw. At ayan mga guys, oh, maulan po dito ngayon sa Northern Samar. Kawawa naman po yung mga tao dahil Paskong Pasko pong inuulan at binabaha po yung ating mga kababayan mga guys. Ayan, ipagdasal po natin yung ating mga kababayang apektado po ng pagbaha at mag-ingat po ang lahat mga guys. Ayan, kahit po mahirap po ang buhay, basta po ligtas po tayo at syempre malayo po sa kapahamakan. Ayan, syempre mga guys, marami pa rin po yung rason para magpatuloy ang buhay at magdiwang pa rin po tayo ng Kapaskuhan. Bagaman po mahirap po, kinakaharap po natin ang trahedya po ng pagbaha, yung ating mga kababayan doon. Kahit sa simpleng pagdiriwang lang po, maaari po naman po natin gawin ito. At syempre doon naman po sa mga nakakaluwag-luwag po sa buhay, mangyari mag-abot po tayo ng tulong doon po sa ating mga kababayang apektado po ng pagbaha. Higit sa lahat po, syempre mga guys, bigyan po natin sila ng atensyon, pagmamahal at tulong po. Ayan, magpadala po kayo, maaari po kayo magbigay ng mga pagkain, ng mga kasuotan sa mga apektadong lugar po. Ito po yung perfect o tamang oras po para ipadama po natin sa ating mga kababayang apektado po ng pagbaha ang ating pagkalinga, ang ating malasakit at syempre ang ating pagdamay sa kanilang kinakaharap sa buhay. Lalo na ngayon sa panahon ng Kapaskuhan kung saan ay nararapat lamang pong ipadama natin sa ating mga kababayan ang ating pagmamalasakit, ang panahon ng pagbibigayan at syempre ang panahon ng pagtutulungan sa ating mga kababayang mga sinalanta po ng pagbaha at mga kababayang walang-wala po sa ngayon. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng ating mga kababayang apektado po ng pagbaha. Ayan, kahit pa paano po, pasalamat pa rin po tayo sa Panginoon dahil ligtas po tayo at syempre, bagaman kinakaharap po ninyo ang malaking pagsubok na ito, manalig lang po tayo na malalampasan po ninyo ito sa tulong po ng panalangin at syempre sa pananalig sa ating poong may kapal. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo mga guys. Ayan mga guys, nandito na tayo ngayon sa pier kung saan sasakay tayo papunta sa Barangay Bungliw at talaga naman pong masama po yung panahon pero laban lang. Ayan oh, ito po, nandito nakasakay na po tayo mga guys at paalis na po ang motor. Actually, tatlong oras hindi, mga isang oras lang po kami dito naghihintay at pinasobran ko ng 2. Hindi, sa totoo lang po, mga 2 oras ata kami naghihintay dito. Pero syempre, ayan, tuloy lang po tayo mga guys. At ayan oh, si Evie, siya ay hinuhuyam na dyan mga guys dahil atat na po siyang bumiyahe for today's video. Ayan oh, siya ay nakasandig na lamang sa kanyang mama. Opo, for today's video dahil mahagkot din ngayon mga guys. Opo. At ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa kalagitnaan ng biyahe. At ayan, magbibigalag shoutout sa ating manulong. Ayan oh, si Paddy Hubert. Mga guys, kung naalala ninyo, siya yung isa sa mga nag-trending kong video sa unang pagpunta ko dito sa Barangay Bungliw. Nang i-feature ko siya dahil siya ay katulong ng
may-ari ng motor. Kaya ang katulong ni Manong, kaya ang tawag sa kanya ay Manulong. Ayan, for today's video, may magalog shoutout kay Paddy Hubert na, ayun ang galing-galing niya mga guys. Napakahirap pala ng trabaho ng Manulong dahil siya ay tumutukon sa tumutukon para hindi yung motor bumangga sa mga tagliligid ng kanipaan. For today's video, ayan kung mahina lang ang inyong katawan dyan, siguradong tatambling na yung motor at pati yung mga pasaheros dyan. Kasi ang sulog-sulog talaga mga guys, masulog yung tubig ng ng dagat ay ng sapa. Kasi malaki talaga yung baha dito for today's video. Pero buti na lang magaling yung Manulong. Ayan. Lumuluob pa siya para lang talaga maisakatuparan ang kanyang maitim na binabalak. Ang kanyang katungkulan bilang isang katulong ni Manong. Kaya ang tawag sa kanya ay Manulong for today's video. At ayun mga guys, malapit na po kami dito ngayon sa Barangay Bungleo. Mega love shoutout po sa lahat po ng aking mga kasamahan dito sa motor. Ayan, hindi ko na po binidyohan sila dito sa likod dahil sila ay nangabagkabag, sila ay nangurog-kurog sa lamig ng panahon. Pati nga din si Ivy ay aming tinakluban dito ng jacket dahil talaga namang malamig po. At syempre guys, kinakabahan kami dito dahil yung tubig po ay talagang masulog siya for today's video. Mga guys, hanggang dito lang muna ang ating vlog at abangan ninyo ang iba pang mga bahagi ng ating vlog sa ating pagbakasyon, sa ating pagbisita at sa ating pagdiriwang ng Pasko dito sa Barangay Bungleo, Lawang, Northern Samar. Hanggang sa muli, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Thank you so much sa inyong walang sawang suporta. Yes, you break it down you.